Hello guys! For this video, subong adlaw ya! Foundation Day! Diri sa Maria Sibaya Elementary School! Diri naman dasan nyo Carmena! Kung takatakurong ka, balaan mo na! Huwag kami na tuwa-duwa ni Vicky Naglakad na tayong kami diri! Ay ang balat sa mata namon! Masaot to sila! Amo na nga! Huwag kami nagpadugay-dugay! Para makita pa sa mata namon nga! Ara kami support sa iya! Kaya kuya, saan ka eskwila ko sa una? Huwag talaga ati si nanay kag tatay kuya! Buta! Ano nang inabisihan nila dati Kaya hindi ka sila magating sa foundation day sa eskwelahan namon dati. Basi wala kaon Ano ba kay? Huwag nagatin. Pero kami matinggi kami. Maski wala pagkaon Umakutom na sa Vicky karon niya. Makita na sa papagi. So dili ka tiyon niya. Very relax pa si Vicky. Kasi siyempre busog pa pinasdakan niya mo. Muna nga. Babe, kitsa na subong. Kalmay lang anay, biga. Umagutom ka karon niya. Antos ka lang anay, Pilagi ka pa ka, bubos mo karon kung bakplanta ka sa kwas ba? Klaro, hindi ka pa busog. Babalala na karon So, dali nga tiyon niya. Mamarcha na ang king queen nila. Ba? Mga gwapa, mga gwapo, mga kabataan ba? Kalami lagi dyan, Kung mo na yung okasyon. Kaya kataripong kita na tanan niya. Ilabi ng mga parents. Ala kita na yung kasuporta sa mga kabataan nila Lalo na yung dagon nga kilala ko. Kasuporta ginaya sa bata, ginamo niya. Kaya tiya rason niya. Isa lang na yung bata na mo. Hindi niya pa masuportaran. Magatin pa gana, ibang nanay da nga. Damo masala mga kabataan. Amon pa yan nga. Isa lang kabilong. Amo ka nga. Kung may mga okasyon sa eskwelahan. Wala kami gabsin ni Vicky Nagaba ka sakali. Basi pala may kaon. So dili nga tiyon, nakapokus ki si Vicky nga kalanto ka transport. Ay pala nyo, saan ka eskwela na sa high school niya? Ka-transport, Japon siya. Shout out lang gali sa dati nga partner ni Vicky sa transport, si David Paul Batislao. Hello sir, nagapamusta ka lang si Vicky subong. Dahil na dati mo nga purgatorio. Kung makita mo ng video, palihok was like pa sa comment section. Pero pala nyo, sa high school na si Vicky dancer na siya. Nagasaot gini siya elementary sa high school. Kasi ara gina si nanay nga permanente ka support sa iya. Kaso lang kay maga lang napatay si nanay niya. High blood ba yung nanay niya? Ano ba kay ulang-ul mo? Maayo ka kaya pagkaliwat ka nanay mo ba? Sungak-sungak man. Pero sa nag-college siya, hindi na siya kabulong magsawat sa eskwelahan nila Pero pag ako ang katubang niya, perte talaga bago pa sa auto niya. Pero sa nagkabata na kami, nagtingala lagi ko kay Vicky Hindi na talaga siya kabulong magsaot. Perte na talaga tigalawas niya. Pero mala nyo, pero kung tapawon ko niya kwarta, perte talaga umok lawas niya. Nakambal gid ko nga pag-on ka gid niya. Kung nag-intermission man ang kabataan magsaot, siyempre ang teacher hindi magpalupig magsaot man na sila kag magpakitang gila sa estudyante nila. Latawan nyo ba? Birada mga teacher kasadya lang kita na Kung may mga program sa eskwelahan, kaya gagarawas kita mga talent bawat isa. Si Vicky istipot lang. Kahit isakol lang daw niya ipagwasang iya nga talent. So dili ka tiyon niya. Kasakot na amon nga bata. Amon na ilang ang grupo. Kaso ara sa tunga ba? Hindi ka makita Pero sige lang waslik dire, waslik dito. So siyempre hindi kumpleto ang kalipay sang mga bata kung wala ang bida ng saya. So siyempre pati man lang malipay man Amo na lang kanami Dito sa Maria Sibaya Elementary School. Every Foundation Day. Ara kita na si Jollibee Si Jollibee. Pida ang saya. Shout out lagi sa tagiya sa kaskulaan. Madamog ka salamat sa inyo Kung hindi tungkol sa inyo, wala sa bida ng saya. Trinag na sa akong video. Madamog salamat sa maglanta. Bye-bye.